So ayan, hello, what's up mga kapalakol? Ayan, meron na naman tayong panibagong video. Ayan, tatalakayin naman natin ang video naman natin ngayon is about sa SLP pricing. At saka isabay na rin natin ng pricing ng Axie kung to bababa or tataas pa ba to. Ayan, so ayun nga naman sa nangyayari ngayon ay yung pababa ng pababa ang SLP. May mga katanungan puro-puro, babagsak na ba ang ating Axie Infinity? Ang sagot ko dito ay hindi. So, nagkakaroon ba? So, magtatanong kung bakit bumabagsak kung hindi bumababa yung price kung hindi ba pabagsak ng Axie. Ganito po yun. Ganito po yun kung bakit bumababa ang ating SLP price. So, ibig sabihin lang po niya, nagiging overstock na po ang SLP. So, ibig sabihin, sobrang dami ng stock ng SLP. So, overload kumbaga. So, parang pagkain po, kumbaga sa mga pagkain, pag sobrang dami ng stocks, ibig sabihin yan, bababa ang presyo, di ba? Napakarami ng stocks. So, ganun lang po yun. Kung hindi naman yung stocks, ibataas yung ating presyo. So, nagtatanong, bakit tumaas yung nakarang araw ng about ng 20% yung stock ng SLP? Oo, tumaas dahil doon sa hype ang ating mga player na masipas ng sipasukan at ang ating mga breeder na breed pinapus doon ang ating SLP na pinakapus, kaya biglang tumaas ang presyohan para ilabas yung mga nakahulog ng SLP. So alam kasi niya ng mga developer ng mga nakahulog pa ng mga SLP para bitawan kung sakaling itaas ang ating presyo, bitawan ng SLP. So ngayon naman, bakit naman pababa ng ano nangyayari? So ayun nga po ang nangyayari nga po doon is dahil nga po dumarami ang stock ng ating SLP. At yun din po ang duda natin kung bakit ilang araw na pahirapan ng paglalaro dahil doon sa pagtigil nilang biglang dumami ng stock ng SLP at di naman nila ginugustuhin na biglang sa about 20 pesos ang baba nila ng 3 pesos, di ba, sa kailangan ng puno ng SLP stock. So ganun po ang ginawa ng strategy ng malamang developer. So ayun po makakaintindi sa mga sinasabi ko, maraming salamat sa inyo. So kaya ganun siguro ginawa ng siyempre biglang dumami ng players. Ginawa natin ng developer, siyempre pipigilan niya paano niya mapipigilan ang biglang pagdami ng stock ng SLP. Sa kadahilanan na sa sobrang daming player, ang ginawa ng developer possible o kaya engineer nila is pinabagal ang ating paglalaro. Kumbaga napakahirap paano makapasok sa laro bago makapag-game, napakahirap bago makakota yung mga estudyant. Kumusta naman ang mga puyaters? Ayan. So ayun nga po, yun lang po ang aking opinion po para sa akin, kaya ganon ang ginawa. Ilang days pinahirapan tayo bago makakuha ng mga SLP. Sa kadahilanan, reconnecting, nakapasok ka man, reconnecting. So ang hindi mga matyatsyaga, ayun, wala nang ang hinilang napapala dahil kailangan ng matyaga doon. So ang iba, nagkamali ng ginawa, gumamit ng mga VPN. Yun din ang ginugusto ng kasi bawal naman yun. So pag sino man yung mga madadaya dyan, ayun, goodbye Axie Infinity. Ban muna sila yung mga madadaya dyan dahil hindi sila makapaglaro ng patas. So ayun. So doon naman po tayo magpunta. So sana na may natutunan na naliwanagan kayo or may intindihan kayo sa mga sinabi ko. Kung pasensya kung naguluhan kayo, pwede kayo mag-comment below. So ano man yung mga katanungan nyo about doon sa mga sinabi ko kaninang walang saysay. So naman tayo sa pagkakas. So ibig sabihin lang kung nagtatanong, so bumaba na yung Axie SLP, so bababa na rin ba ang Axie? Yun ang hindi pa biglang bababa ang Axie pricing. So alam nyo ba kung bakit hindi agad bababa? So, sa kadahilanan din, malaki din yung pinuhunan nila sa pagbe-breed. So marahil bumaba man ito kunti lang, hindi gaanong kalakihan, pero pag bumaba siguro ng 3 pesos ang ating SLP, marahil ibababa din ng ating mga breeder at saka mga sealer ng Axie ang mga price.
So abangan na lang natin ang mga mangyayari. Ito na nga updating ng ating Axie Infinity. Sana maging maayos ng ating laro. At tingnan natin kung ano ang mga bagong laging papasabog ng ating Axie community. So ayun, let's go. Maraming salamat po pala sa mga ating bagong subscriber dyan. Happy 45 subscriber mo po tayo. Maraming salamat po sa mga nagsusubscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman isubscribe nyo na yan. Pakabuti na natin 100 dyan. Baka naman mga kapalakol, okay, bigyan mo ako 100, baka naman mo sobra tayong matuwa. Mas lalo tayo ganahan magmuwa ng mga video katulad nito. Kung ano pa naman, pasensyahan nyo na kung hindi. So about pala sa mga nakaraang nating video, mayroon doon mga hindi nagkagusto sa mga video natin. Yun naman po is hindi naman po talaga totally yun ang solusyon kasi hindi naman natin hawak ang developing ng community. Ang mga nakakaintindi lang doon. So maraming salamat po sa inyo. Sa hindi nakaintindi, pasensya na po sa inyo. So ayun, so muli maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang ulit natin tatapusin ang video na to. So ayun, let's go, move on, see you in next video. Mag-suggest lang kayo anong gusto nyong gawing video. So kung ano ang gusto nyong gawin ko, ayun, comment below lang po. Maraming salamat sa ating mga subscriber. Peace you all. Kung gustuhan nyo ang ating video ngayon, baka naman i-hate nyo naman ang ating notification ulit, ating subscribe button, at sa mga like button dyan, baka naman kung gusto hindi mo nagustuhan, i-unlike mo na lang kung ayaw mo yan. So maraming salamat po sa iyo. Bidawi, nag-iiwan si Kuya Axie ng sinagkasabihan, pag may tiyaga, may nilaga. Bye-bye. Peace you all. Kasi pwede mapuno ito eh. Ang patay na siya. Patay. Ako sa pamilya ko ba ako? Ilang buwan ka na nag-training, sir?